Hello mga kamangkaras! Welcome back to my channel. This is Jeff D. Dunker, PH, at maraming salamat sa mga subscribers natin na patuloy na sumusuporta sa mga vlog natin. At ngayon, ang i-discuss naman natin ay about sa isang topic na ni-request din ng ating mga kabangkadas. At ito ay tungkol sa credit card. Pero, ano nga ba ang kailangan nating malaman tungkol sa credit card? Tara, alamin natin yan ngayon in this vlog. Ang credit card ay isa ring type ng loan facility na ino-offer ng bangko sa mga customers nito. Tama, ito ay isang type din ng loan dahil ito ay bibigyan ka ng credit line ng bangko sa pamamagitan ng card or tinatawag na credit card. Kumbaga, bumili ka ng gadget. Ang gadget ay binili mo gamit ang credit card, so technically, ito ay utang pa rin dahil hindi mo pa nababayadan ito. At babayadan mo pa lamang ito kapag nabill na ito sa iyong credit card statement. Di natin gamitin ang credit card pambayad sa goods or services na in-avail natin. For example, sa supermarket. Pwede mo ito ipambayad sa mga groceries na napamili mo or kapag after mo magpagupit sa isang barbershop. Pwede mo din itong ipambayad sa mga utility bills mo, for example, naka-postpaid plan ka, pwedeng automatic na doon i-charge yung bill mo sa Globe or sa iyong telepono. Pwede rin ang Meralco bill, pwede mo din i-enroll ang ibang bills mo kung tumatanggap yung merchant o yung company na pagbabayada mo ng credit card or cashless payment. At maraming pwede pang paggamitan tulad ng travel, online booking ng ticket, sa school pwede rin ito pambayad ng tuition, sa ospital at kahit saan mang establishmento or kumpanya na tumatanggap ng credit card payments. Pero talaga ba dapat mayroon tayong credit card? Mahalaga ba talaga ito? Ano yung mga rason kung bakit kailangan natin ang credit card? Number 1, lalo na sa panahon ngayon ng pandemya at uso na talaga ang cashless payment. Nabibigyan tayo ng credit card ng convenience sa pagtatransact o pagbabayad sa mga kailangan nating isettle na payments. Sabi ko nga kanina, online pwede rin natin bayadan lahat gamit ang ating credit card. Pwede rin natin gamitin ang credit card pag kailangan natin ng extra cash gamit ang cash advance nito. Pero isipin din natin yung mga charges and fees na makukuha or ibibigay ng bangko kapag ginamit natin yung cash advance. Usually, as additional information, yung iba nating mga kaibigan ginagamit yung credit card as source of capital. For example, naglalaro sila sa stocks, nagka-cash advance sila. For example, yung rate ng bangko is 3.5% a month. So, kung gagamitin nila yon sa stocks at kumita naman yung stocks more than 3.5%, definitely, naging investment outlet or naging investment fund yung cash advance nila na kinuha doon sa credit card nila. Kung may business naman, pwede rin namang gamitin yung cash advance limit para patakbuhin yung business. At kung maganda dyan, yun nga, kung 3.5% yung naging interest niya sa bangko plus other charges, kung nag-earn naman yung fund na kinash advance, then panalo pa rin naman. Yun nga lang, kailangan talagang i-manage ng maayos kung magka-cash advance dahil may interest rate na nakapatong doon. Isa pang kagandahan ng credit card is kung wala tayong budget at may kailangan tayong bilhin, for example, laptop. Yung laptop, ang cost niya is 24,000 at wala pa tayong extra cash pero may inaasahan naman tayong paparating na fund. Pwede natin gamitin yung installment options. For example, 0% installment plan ng laptop. So, ang babayadan lang natin every month muna, kung 1 year yan at 24,000 yung laptop, is 2,000 a month lang. Pero, siguraduhin mo na every due nung credit card mo, babayadan mo ng buo yung 2,000 na binibil sa'yo ng bangko. Dahil kung hindi mo yun nabayadan, doon magpapatong ng interest yung bangko dahil ang binayadan mo lamang ay yung minimum amount due or yung required mong bayadan para maging active yung status ng credit card mo. Makaka-avail ka din ng mga discount ng mga partner merchants or yung mga establishmento na mayroong partnership doon sa certain bank credit card. For example, East West Bank. Yung East West Bank, meron siyang partner merchant or restaurant na kapag ginamit mo yung credit card mo, makaka-avail ka ng 15%, 10%, depende dun sa promo or partnership nung merchant at nung bangko.
Sa credit card din, nakaka-earn tayo minsan ng mga miles, travel miles na nagagamit natin para kung meron tayong future travel, pwede siyang ipambayad doon sa certain travel na yon. Merong mga bankong nag-o-offer at depende yon. For example, 1 mile is equivalent to ganitong certain amount ng swipe or nagamit mo sa credit card mo. Kung madalas mo din gamitin ang credit card mo, maaari ka magkaroon ng cashback pag na-reach mo yung certain amount na nire-require ng banko. Kapag, for example, nagamit mo yung credit card mo ng 10,000, tapos pwede silang magkaroon ng rebate or cashback, depende dun sa existing promo ng banko. So, habang ginagamit mo yung credit card mo, may bumabalik pa rin sa yung benefit or nadaragdag na value yung card mo. At kung na-handle mo ng maayos yung credit card mo, wala kang past due, nababayada mo lagi on time yung mga due mo, at hindi ito nagiging effect na magkaroon ka ng canceled card, ibig sabihin, tumataas yung credit worthiness mo or credit standing. Kasi magagamit mo yan pag maglo-loan ka sa banko dahil tinitingnan din nila kung paano mo ba hinahandle yung credit card mo. Dahil kung maayos mo itong na-handle, ibig sabihin, yung pag-handle mo din sa loan ay mataas ang possibility na hindi din yun mag-pass due. Ilan lamang yan sa mga advantages or benefits na pwede nating makuha paggamit ng credit card. Pero tandaan, ang credit card dapat natin itong alagaan at dapat din natin pakaingatan. Kasi kung hindi natin ito iingatan or hindi gagamitin ng maayos, magkakaroon naman ng bad effect sa atin. So ano nga ba yung mga disadvantage naman kung hindi natin nagamit ng maayos yung credit card natin? Una na nga dyan ay ang pagbaba ng ating credit worthiness. So, dyan nagkakaroon ng problem. Minsan, nagkakaroon tayo ng record sa banko at pag maglo-loan tayo, nagiging factor yon. Kasi kung hindi natin na-handle or nagkaroon tayo ng record sa ating credit card in the previous bank or kung meron man tayong previous loans na hindi rin nabayaran through credit card, that's one factor din. Kaya bababa yung credit worthiness natin. So, pag hindi mo talaga na-handle yung credit card mo, possible na mangyari is mabaon ka talaga sa utang. Dahil hindi mo na nga nababayaran, tumataas ng tumataas yung nagiging outstanding balance or yung total loan mo dahil nagpapatong-patong yung interest. Kaya kailangan i-handle mo or i-manage mo ng maayos yung credit card mo. At dahil nga nagpatong-patong na yung utang mo dahil sa credit card mo, maapektuhan na din ang mental health mo dahil lagi mong iisipin na every due, kailangan may mabayad ka. E paano kung wala ka nang maibayad? Doon na sumasakit ang ulo ng mga cardholders na hindi na-handle lang maayos yung credit card nila. Kaya kaibigan at mga kabangkadas, kung meron man tayong credit card, siguraduhin natin na namamanage natin ng maayos at nababayadan ng tama yung mga nabibill sa credit card natin. So ilan lamang yan sa mga disadvantages pag hindi natin na-handle ng maayos yung credit card. So mga kabangkadas, depende pa rin yan sa'yo kung paano mo i-handle at i-maintain ng maayos yung credit card. Kaya kung kailangan mo ng mga tulong, pwede ka naman makipag-usap sa banko or makipagtulungan sa mga kaibigan mo na eksperto sa bagay na ito. At ngayon ang tanong, paano ba mag-apply ng credit card sa banko? Una, kung wala ka pang credit card or existing na credit card, kailangan mo lang din ng filled up application form, kailangan ng proof of income tulad ng latest income tax return or ITR, 3 months payslips, depende sa banko kung ilang months din yung hinihingi dyan, certificate of employment with compensation, minsan humihingi din sila ng mga karagdagang requirements, depende kung ano pa yung kailangan nila para ma-assess kung ma-approve ka ba or may issue ka ng credit card. Of course, valid IDs mo din para tiyak na ma-identify ang iyong pagkatao. Kung mayroon ka naman ng existing credit card sa other bank, pwede usually ang hinihingi na lang nila is valid IDs at yung credit card reference or yung card number mo. Kailangan mo lang itong i-fill up ng maayos sa form. Kung kailan to na issue, minsan tinatanong din nila kung magkano yung credit limit mo doon at kung anong banko yung nag-issue sa'yo. Kapag naman meron ka ding bank deposits doon sa banko,
usually minsan nagkakaroon sila ng pre-qualified credit card issuance sa'yo. Minsan tatawagan ka nila na pre-approve ka dun sa credit card. At depende na yun sa'yo kung i-avail mo yon o hindi. Lahat naman ng mga details tungkol sa credit card ay nandoon na sa application form. At pwede nyo itong i-check doon sa website ng banko kung saan kayo mag-a-apply ng credit card. Basta, basahin nyo lang na mabuti yung mga terms and conditions na nandun at yung mga applicable charges and fees and interest. Para, sa dulo, hindi kayo sumakit ang ulo, kakaisip bakit ang taas ng babayadan ko or bakit may charge ito at ito. So, dapat aware din tayo pag mag-a-apply ng credit card dun sa mga terms and conditions ng banko. Ngayon naman, online na, so pwede kayong pumunta na lang sa website ng banko at doon na mag-fill up at mag-submit ng mga requirements. Pero better din na pumunta kayo dun sa branch kung saan kayo magpapasa para mas pabilis naman yung proseso. So marami pa tayong pwede pag-usapan about credit cards at i-discuss natin yan sa mga susunod na vlog. Sana marami kayong natutunan ngayon tungkol sa mga basic knowledge lang at information na pwede nating malaman about credit card. Ang credit card ay hindi masama, basta na-handle natin ito ng maayos at na-maintain ng maayos din. Kaya kabangkada, kung gusto mo ng credit card, huwag kang matakot. Matakot ka lang kapag hindi mo na ito na-handle lang maayos dahil paniguradong sasakit ang ulo mo at magkakaroon ka talaga ng problema. Pero kung na-handle mo naman ito ng tama, walang magiging problema kasi magiging factor din ito sa iba pang bagay tulad yan ng pagloloan sa banko or para ma-issuehan ka pa ng mga bagong credit card. Kaya mga kabangkada, maraming salamat sa panonood ng ating vlog ngayon tungkol sa credit card. Asahan nyo na sa mga susunod pa nating vlog ay i-discuss pa natin ng mas detalyado ang iba pang detalye tungkol sa credit card. Huwag kayong malimot mag-like, share, and comment below ng mga feedback nyo para masagot din natin at ma-acknowledge ang mga yan. Shoutout pala sa mga kaibigan ko sa East West Bank, ang mga office mates ko, ang addicts at ang aking mga MBA classmates. So maraming salamat sa inyong lahat at hanggang sa susunod na vlog natin. Salamat guys and kabangkadas! And of course, don't forget to subscribe in my channel, Jeff the Banker PH. Salamat guys and keep safe always!